bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jell, the Halloween special. May nakita siyang nagpatayo ng balahibo ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Naalala ko lang to recently. At nangyari na to few years ago pa. Kaya naisipan kong ipadala sa inyo ang kwento ko. Itago niyo ako sa pangalang Maylene. At ito, ang aking secret file. Nakaranas ng breakup a few years ago ang isa sa closest friends ko. Naitago natin sa pangalang Abby. Kaya kami sa barkada, very gentle and understanding kay Abby. Long-term boyfriend niya kasi yung hiniwalayan niya dahil apparently nag-cheat. May iba. Kaya kaming mga kabarkada to the rescue para naman kahit paano mabawasan ang bigat ng damdamin niya. Naisipan namin na mag-book na lang ng isang staycation house somewhere in Calamba. Binook namin sa isang app online. Sinet namin ang date and ayun, in few days time lang, nakapunta agad kaming lahat magkakaibigan. Pagdating namin doon sa unit na binook namin, nagustuhan ko naman. Mukha naman kasing bago, vibrant, and welcoming sa mga bumibisita. So naisip ko, wala naman sigurong magiging problema o issue sa booking namin. Hindi perfect na 5-star ang rating noong unit doon sa app, pero hindi rin naman sobrang baba. And besides, wala naman kaming nabasa na bad reviews before booking. In fact, na-impress nga kami sa itsura at amenities. Kaya binook namin and everything was set na. But then, isa sa mga kaibigan namin ay biglang naging feeling uneasy. Itago natin siya sa pangalang Tori. Para bang bumigat ang pakiramdam ni Tori pagpasok niya palang doon sa reception area. Biglang tinanong nitong kaibigan namin yung attendant, "Boss, alam niyo ba yung history ng bahay na to?" Sumagot yung attendant ng, hindi niya alam. Pagkatapos mapaliniwanagan about sa rules ng pagtira sa unit, binigay na nung attendant ang susi ng mga kwarto at nagpaalam na ito sa kanila. Not long after that, nagpunta na kami sa mga kwarto namin. Solo pala namin ang buong bahay. Walang ibang nakabook para mag-join sa grupo namin. Private na private. Etong si Tori, siya ang roommate ko. Pagkatapos niyang ilapag ang mga gamit niya sa kama, bigla siyang nagsabi sa akin ng,
Bes, there is something wrong in this house. Napatanong ako sa kanya. Ha? Bakit naman, Bes? Mukha namang magandang vibes dito ah. After saying that, biglang nanlaki ang mata ni Tori habang nakatitig siya sa likuran ko. At muntik na siyang sumigaw. Pero nahawakan ko pa ang mga braso niya para pakalmahin. Sabi ko, uy, ano ba Bes? What's going on? Bumulong siya sa tenga ko at nagsabing, may sumilip sa atin sa pintuan. Ulo lang ng babae, walang katawan. Sa gulat ko, napatapik ako sa kanya ng malakas at bigla akong lumingon sa likuran ko kung nasaan yung pinto. Wala naman akong nakitang ulo. In fact, walang kahit anong figure o bagay o tao akong nakikita doon sa may door frame. Kaya pinakalma ko muna si Tori, sabi ko. Bes, mahal tong binok natin. Sayang kung aalis lang tayo dahil natatakot ka. And nakakatakot for you. So, pwede bang let's just enjoy our stay here? Tumango lang si Tori. And nag-decide na humiga na lang para magpahinga. DJ Rocky and DJ Jello, that was the first time na nakita ko si Tori na parang aligaga. Hindi siya ganun kapraning before. Alam niyo yung para kaming nasa isang Filipino movie na napaka-inosente namin sa mangyayaring katatakutan. Ganun ang na-feel ko ng mga oras na yun. Kasi hindi ko nga naman ini-expect na merong horror story na mangyayari. So that afternoon, pagdating namin, nagpahinga muna ako. And buti na lang, may kasama si Abby doon sa room niya. Para hindi siya nag-iisa. We all rested hanggang sa umabot na ng gabi. Come nighttime, naihanda na namin ang inuman at ang dinner buffet. Nagdala kami ng iPad na kinonect namin sa Wi-Fi ng staycation house at saka Bluetooth speaker. May wireless microphones pa. Boom! May impromptu video game machine na kami. Malakas ang sounds kaya bongga. Hindi kami malulungkot. It was the perfect night for a getaway sa pinagdaraan ng personal problem ni Abby. Kompleto kaming lahat na magkakaibigan. Hindi namin siya iiwan. Nagkakasiyahan na ang lahat. Pero hindi ko pa rin makalimutan si Tori na hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin magawang itodo ang pag-i-enjoy kasama kami. Masaya naman siya pero alam niyo yun, may humahad lang sa kanya para magwalwal. Nakakausap naman namin siya. Pero medyo matamlay siya. Parang may sakit kahit wala naman. Inobserbahan ko muna si Tori at panay lang ang check ko sa kanya. Tinatanong ko siya kung may kailangan siya o kung okay lang siya. Okay naman daw siya, wag daw akong mag-alala. So after being reassured that everything was fine, nag-enjoy na kami. Kainan, inuman, kantahan, all out. And everything was going fine, DJ Rocky and DJ Jello. Until suddenly, bigla na lang nagsisigaw si Tori. Tumakbo ng mabilis palabas ng bahay. At sa sobrang gulat naming lahat, napatakbo na rin kami. Biglang umupo si Tori sa labas. Umiiyak ng malakas sa sobrang takot at gulat. Kinomfort naman si Tori ni Abby at tinanong kung anong nangyari. Ang sagot lang ni Tori ay, Bes, may nakita ako! Panay lang ang tanong namin sa kanya ng ano yun. Ano ang nakita mo? At nagtayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Noong sabihin ni Tori ang mismong nakita ng mga mata niya. Takot na sumagot si Tori sa mga tanong namin habang panay pa rin ang iyak.
May narinig kasi akong kumalubog sa itaas, sumilip ako. Nagulat ako kasi may nakita akong babae. Duguan, tapos gumagapang siya pababa sa atin. Natakot ako. Oh my God, natakot pa rin ako. Binalikan namin yung spot na tinutukoy ni Tori kung saan gumapang yung babae. Pero wala kaming makita na kahit anong bakas ng dugo o kahit anino man lang ng babae, wala eh. Sa pangyayaring yun, hindi na namin nagawang mag-enjoy pa. Dahil baka meron kaming naiistorbo sa loob ng bahay. Naiistorbong nilalang na hindi natin kapareho. Nung mismong gabing yun, nag-message kami sa mismong may-ari ng staycation house. Sinabi namin ang nangyari. Na nakakita ng babaeng duguan at gumagapang ang kaibigan namin. Pero wala kaming napala sa may-ari. Hindi naman daw siyang nagpagawa ng bahay. Na-acquire lang daw niya yun few years before para pagkakitaan. Hindi niya raw alam ang history ng bahay na yun. Knowing na wala naman kaming magagawa para maungkat ang kasaysayan tungkol sa bahay na yun, nagpahinga na lang kami. Kinabukasan, nagising ako ng maaga. Nakatulog ako pero tulog manok lang. Hindi pa rin kasi ako nakaka-get over dun sa naranasan ni Tori. Naiwan ko si Tori na tulog dun sa kwarto. Ayoko namang istorbohin. Kaya nag-decide akong lumabas ng bahay at mag-ikot-ikot sa paligid. Medyo remote pala itong bahay na naupahan namin. Malayo sa ibang bahay. At habang nag-iikot-ikot ako, may lumapit sa akin na lalaki na medyo matanda na. Nagpuputol siya ng mga damo. Few lots away doon sa bahay. Randomly, nagkakwentuhan kami ni Manong. Alam niyang dayo lang ako apparently. Nabanggit ko rin sa kanya kung ba't kami nandun at kung ano ang naranasan namin kagabi. Kinuwento ko yung nakita ni Tori hanggang sa napakamot siya ng ulo at nagkwento. Sabi niya sa akin, "Iha, hindi sa nananakot ako ah. Matagal na rin kasi ako rito. Bata pa ako, nakatayo na yung bahay na yan. Napatay na lang yung dating may-ari niyan. Nagkaroon uli ng bagong may-ari." Bigla ko siyang pinigilang makapagsalita, DJ Rocky at DJ Jello habang nagkukwento siya. Sumabat ako ng, "Teka, ano ho, Manong? Napatay yung may-ari ng bahay na yan?" Sumagot siya sa akin ng, "Oo, Iha, napatay dyan yung babaeng may-ari niyan. Taong 1960s. Dahil sa selos, napatay ng manliligaw niya. Malamang, yun yung babaeng nagpapakita sa kaibigan ninyo, nagpaparamdam uli." Kinilabutan ako sa revelasyon ni Manong sa akin. Hinintay kong magising ang mga kaibigan ko at sinabi ko sa kanila ang naikwento sa akin ni Manong. Ang sunod naming ginawa, hinanap namin ang pinakamalapit na chapel o simbahan doon sa part na yun ng Kalamba at humingi kami ng tulong. Ipinabindisyon namin ang buong bahay nung araw ding yun. Sinamahan kami ng pare. Nagwisik siya ng holy water sa lahat ng bahagi ng bahay na yun, lalo na doon sa second floor kung saan nakita ni Tori yung babaeng gumagapang. Tapos nag-alay kami ng dasal, kaming lahat, para sa ikatatahimik ng kaluluwa niya. DJ Rocky and DJ Jello, pinaiksi na lang namin yung length of stay namin sa staycation house na yun. 1 araw na lang. Ang ginawa na lang namin ay lumipat sa isang beach, Batangas yung napuntahan namin. And in fairness naman dun, nawala yung takot na naramdaman ni Tori. At nag-enjoy naman si Abby para pansamantalang makalimutan ang sakit ng kanyang breakup. Hindi ko maiwasang balikan ang nangyari noon. Lalo na para kay Tori. Kababalik lang niya kasi rito sa Pilipinas recently after niyang mag-abroad. Kaya naalala ko lang uli. Close pa rin naman kaming lahat.
kahit hindi na kami ganong nagkikita. Baka one of these days, yayain ko silang balikan uli yung staycation house na binook namin dati. Isasama ko uli si Tori para malaman namin kung wala na talaga yung babae ron. Good luck sa aming lahat very soon, no? Yun lang po. Salamat. Muli, ako si Maylene. At ito, ang aking Secret File.